nilaga at pinalambot ko na po rin pala yung paa ng manok para po madali na siyang lutuin at malambot na. Nagprito po ako ng tokwa para panghalo. At yung pinagprituhan po natin, dito na tayo magluluto. Nilagay ko na po yung luya, sibuyas, bawang, at hindi po yun makukumpleto kung walang paanghang. Siyempre po yung siling labuyo, apakaanghang po niyan. Mas masarap sa adobo yung sobrang anghang. Mawawala talaga yung lansa. At syempre po, ilagay na natin yung malambot na paa. Ang hirap po isa-isahin. So ito, lahat natin. Halo-halo lang po. Halo. At lagyan na po natin ng toyo. Tansya-tansya lang po. Kayo na rin po bahala. Halo ng konti. Dinagdagan ko na po ng tubig para sobra pong lambot talaga. Halos makain mo na yung buto. Dagdagan po natin. Lagyan ko po ng paminta. Pamintang dahon o laurel. Dagdagan po ulit natin ng paminta. At lagyan po natin ng suka. Tansya-tansya lang po. Haluin ng konti. At takpan. At ito na po, magic. Luto na. Kain po.